Tagalog tayo. Ang beauty pageant ay isang lugar para sa transformasyon. Anong transformasyon na importante ang nangyari sa iyo habang nandito ka sa Binibining Pilipinas? Maraming salamat po. Para sa akin, isang karangalan na nakatungtong ako dito sa Binibining Pilipinas bilang isang binibining hindi inaasahan. Para sa akin, ang sarap palang mangarap. Ang sarap mangarap. Walang imposible. Isa po akong komedyante na laki sa hirap. At ang aking transformasyon ay ang magbigay ng inspirasyon. Because I know, because, because I know for, because I know for myself that I am beautiful. Because I know for myself that I am uniquely beautiful with a mission. Salamat po. Thank you, Bini Bini A. Ang honor, Rizal. Salamat.